Pambihira ka naman kasi, Manny. Sabi ko sa'yo, tigilan mo na yung pagsa-sound effects mong yan, eh. Mapapahamak Munti ka na tayo magulpi, oh. Oo nga, hindi ko talaga mapigilan. Ewan ko ba, ginagawa ko naman lahat para mapigilan ko, pero parang automatic na lang eh. Pag may nakita ako talagang biglang magsa-sound effects na lang ako eh. Pwede yung ganun. Gumawa ka ng paraan. Gawin mo lahat para matigil mo yan. Sige, pipigilan ko na. Kaya mo. Napakito. Naku po, naloko mo. Manny, tigilan mo na. Baka matakot yung bata. Huwag mo nang sabayan! Huwag mo nang sabayan! Ayan, umiyak na yung bata ko. Tama na. Manny, tama na. Iha. Ninal. Nagbibiro lang ang kuya mo, ha? Hindi ka niloloko niyan. Oh, look at me. Wow. Nak! Tama na, ha? Tama. Hoy! Pinayak mo anak ko, no? Sir, hindi po. Ha? Hindi po. Pasensya na po, ha? Talagang addict lang po mag-sound effects tong kaibigan. Ayan, o ikaw, wag mo akong pinaglolo ko, ha? Meron bang addict sa sound effects? Sir, meron po. Siya po. Meron bang ganon? Opo, meron po. Siya po. Addict po siya mag-sound effects. Sir, kayo ba yun? Niloloko mo talaga ako, no? Ha? Niloloko mo ako, eh! Aray! Ha? Niloloko! Siya yun. Ikaw ba yun, ha? Ha? Teka! Hoy, sandali lang! Anong ginawa niya? Eh, gumawa kasi ng tunog ng bell kanina sa pabrika. Akala tuloy namin break. Oo nga, napalabas tuloy kami. Napagalitan kami ng besor namin dahil dyan. Ano ba? Ano ba yung ganyo? Gulpin niya! Gulpin niya! Sige! O ako naman! Hawa niyo! Sige! Oo, ha? Ano? Tara na? Uy! Ano yun? Anak! Luwi na tayo! May pulis! Sasamahan niyo! Sasamahan! Uy! Tol! Ano ba? Tumatawa ka ba? Inagulpi ka na nga. Naloko ko sila. Naloko mo. Paano? Wala namang pulis eh. Ako lang yun. Aray. Aray. Aray, tumawag ka nga ng... Grabe! Exciting talaga yung mga eksena. At dahil hindi kayo bumibitiw, may sorpresa kami sa inyo. Punta lang kayo sa aming website,